Okay. Tapos ng trabaho. Anong petsa ba? Started 6:45 in the morning hanggang 5. Today is 6 Monday. So punta muna tayo ng Costco. Bibili lang tayo ng mga konting bagay, pero ang gagamitin natin ay yung Carnikiana para mapagasan din. Oh, so tired. Tapos na yata yan. Ang work. Yung mga trash. Yung mga trabaho ng mga boys. Here, Ace. Meet your brother, Chonky. Baka maano ka dyan ha? What? Nagkaano ka ng... Why? Hindi naman ako nagka-carpool eh. Brother Chonky! Anong nakita mo na yung camera? Wala. Di natin kakapture kasi nung inayos ni Burnok late na. Iwan ko ng car susi ko. Nung inayos ni Burnok late na eh. So wala Hindi, na. pero hindi naman niya Hindi niya na-capture. Ano sabi ni Linda? Siguro nagtanong na siya dito. Hindi ko pa nakakausap eh. May grabe na balita. Oh, meron. Meron din sa harap ng kapitbahay. Let's go. My goodness. Processing ulit ako eh. Bakit pa si ikaw? Hindi natin makakaya. Ang dahil sa duty free. Yung mga alak. Ano lang, duty free. Yung iba, may mura kang makukuha dito. Halimbawa, yung mga... Dati ano yung green label? Iba ba yun? Bago yan. Bago to. Double black. Ngayon ko lang parang napansin. Ito na lang yung ano. Wala na. Wala. Shrimp. Ito ba yung masarap na kinakain natin? Wala. Hindi, ito matigas yung isa. Ito na ba yun? Sa paggas? Antayin kita sa pag nagpagas. Pag nagpagas siya. Okay. Saan galing, China? Pink salt. Pink salt. Pink salt. Ano to? Ang doggy. May God, social ang aso. Siyempre. Social. Ikaw lang. Kasi si Abby, kanyang... Kunin mo yung isang dahil... Yan. Ito? Yan. No, yun sa'yo. Yan. Gutom ka. Okay, tara sa pagas muna tayo. Yan. Yung card ng balance. Okay, tayo maganda ang ating ngayon. Weather medyo medyo maliwanag. Very sunny. Kumusta niyo naman si Chonky? Hi Chonky. Okay, si Chonky.
Okay, so kanina nag-ano tayo? Nag-Costco. So ngayon naman ay bibili tayo ng gas para sa ating lechon tsaka mga konting spices. Gas and spices para sa ating lechon. Sama ka, Chonky? Si Chonky. Okay, let's go. At dito tayo sa Food for Less. Ito yung ating kahigaan. Thank you. Okay, let's go. Food for Less. Iiwan natin dito. Asin, ito medyo mura ang asin. Alam, kukunin natin yung ito, 59 lang. Mura. Iodized salt. Oh, ito wala na tayo na ito. Garlic salt. Ano tayong onion powder na anak ko. Walang onion powder. Oregano leaves. Walang kamatayang sili. Spices. Kailangan itong rosemary. Laging kailangan yan. Ang pabango sa lechon. Okay. Guys. Medyo mainit na ang panahon. Oh yeah, water. Yeah. You got one more. Okay, hold on. Okay. At tayo ay uwi na. Magluluto. Excuse me. So, yun. Tara, let's. Magkapanta tayo. 3:42 today is Thursday. Bihira lang naman to eh. Okay. Kain muna tayo. Panta. Okay, tapos na ulit ang work. Ayun si Chonky nag-aantay sa akin. Ayun na si Chonky oh. Si Chonky. Okay, tara. Pagas tayo Chonky ha. Pagas. Tingnan natin kung magkano aabutin ng gas. Gallons. Dollars almost 67. 16 gallons dito sa Costco. Okay, let's go home. Friday bukas. Busy na naman tayo sa ating lechon preparation. So ngayon, nandun na yung baboy. So kailangan ko muna ilagay sa ref kasi medyo mainit ang panahon eh. Lagay ko muna sa freezer. Time check 5:05. Pauwi na tayo. Kunin lang natin yung mga baunan natin. Nakalimutan ko. Ayan o. Baunan ko. Meron pa isa. Yan.
Okay, punta tayo sa Seafood City. Pagod. I think okay na ako. Yun lang. Malamig. Ayun o. Ang ganda rin o. Let's go, Chonky. At magpe-prepare pa ako ng lilitsunin para bukas. Bukas isa, tapos Sunday isa pa rin. So ganun talaga. Ganun talaga ang buhay ng lechonero. Food for less. Favorite ko, Nesquik. Sa milk tea, boba. Buy one. Ano? Okay, luluto tayo ng anger na baka. Yan natin. Kito, anger. Accurate ang pagkuha natin sa mga lechon natin. Kaya importante sa akin yung oras. Ayos ba? Muusok. Okay, mag-ani tayo. Sunday ngayon. Sunday. Mag-ani tayo ng kalamansi. Kasi, ayun, mga dilaw na oh. Sarap yan, juicy. So, meron pa doon ito. Kalamansi. Maganda oh. Kailangan kong panungkit. Ayan. Mataas masyado. So, ang panungkit. Come on. Yan. Yan oh. Daming ulam dyan oh. Ito yung ating inapit. Kalamansi. Fresh from backyard. Eko ang matinik doon, di ba? Oh, may hagdan. Oo, ang dami oh. Pansit tayo bukas. Ang dami. Okay, tapos na ang lechon. Mag-gym muna tayo. Kaligo na rin ako. Ay nako, buhay. Pero kailangan mag-exercise. Kailangan pa rin mag-exercise kahit pagod. Ayos ba? Seatbelt ka ngayon ha, seatbelt. Almost 1 year. Oh. Kaya ito pinagawa. Alright. Tapos ng ating mahabang araw. Bukas ay Lunes na. At maaga tayo gigising ulit kasi 5:30. 6:45 ako eh. 6:45 to 5. So yun lang po. Kabuhay, let's go. Tayo Ilocos Pinoy. Hanggang na si Ka Ilocos na sasakyan. At si nantay tayo ni Chonky. Ayan si Chonky oh. Okay, let's go. Let's go, babush. At magluluto pa tayo. Bye-bye.